Good morning! Grabe makakiling yung asawa. Grabe! It's 9:25 na guys. Di pa rin ako na lumalabas ng kwarto. Nagising ako ng 4:30. Ayun kasi nag-alarm yung yung cellphone ko. Every Wednesday kasi is maaga si Chris pumapasok kasi nagmi-meeting siya sa as altar server. Ayun, sila. Wednesday ata may mas sila eh. So, altar server daw siya kapag Wednesday. But unfortunately nga, ayun, nakita ko sa Facebook na walang pasok today. So, ayun, din ako natulog. Nanood na lang ako ng, alam niyo na kinahuhumalingan kong Korean novela today, guys. Yung The Good Wife. Grabe, panoorin nyo. Kaso, mabibitin lang kayo eh. Episode 10 pa lang siya. Ayun. Tatapos ko na ulit yung iniipon ko siya actually kasi hindi ko maano pag nakikita ko meron na. Kaya pinapanood ko kaagad. So, 3 episode yung napanood ko today. Oh, nakakabitin. So intense. Grabe. Ang galing. Kaloka. Parang lang. Iba siya sa how to get away with murder. Ayun. Pero same ng ng plot, gano'n. Pero, mas intense tong Korean novela. So, yun. Nakaka-addict ka loka. So, yun lang. Good morning. Happy Wednesday. Wala kang pasok. Di ko alam kung anong gagawin today. Ay, hindi. Wednesday pala eh. Shipping day namin. Di ko lang alam din kung may ngayon. Kung may pick up. Sabagay hindi naman umuulan eh. So, lang naman yung mga eskwela. So, yung may mga pasok na, may mga trabaho is meron pa rin. So, sa mga hindi estudyante dyan, good luck. Sa mga estudyante, stay home na lang. Huwag na lumabas kasi mamaya baka bumagsak na naman ang ulan. Bagyuhin kayo dyan sa labas. Diba? So, ayun, magandang umaga. Ang asawa ko, poor Logis. Naririnig yung paghilik niyan. Lakas. Diyos ko, daddy, yung hilik ko. Rinig na rinig. Ayun, labas na tayo kasi nag-confirm na yung Shopee. Kailangan ko nang bumaba para i-prepare yung mga mga orders nila. May na ako mag-edit guys pag-akyat ko ulit. Good morning, Miggy po. Good morning, little girl. Good morning, Miggy. Susoy! Ano? Nagpapa na? Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Uy. Kumain ako akit ha. Saglit lang, bababa muna ako. Magtatrabaho muna si mami. Ha? Sige, dito ka muna. Huwag ka na magpadede ha. Ganda ng mata ni Maggie Brown. Anong gusto niyan? Oo na, sige na. Anong gusto niyan? Anong gusto? Mamaya nga, baba muna ako, ha? Baba muna ako. Good girl. Sige na. Baka marinig pa tayo ng mga big boys. Oo na. Diyos ko po, nagpaano pa eh. Diyos ko po, naman talaga. Oo na, sige na. Kiss na. Happening now. Ginugulo na naman nila ang baba. So, mag-breakfast pa lang kami ni Japong. Binaba ko yung ginawa kong tuna sandwich spread. Tuna spread, and then mozzarella cheese. Kidney grill lang namin. Japong, it's okay, so alright na. Makaba yung plato. Yan natin itong Kain tayo guys. Mag-Milo lang ako bago magbalot. Yan na nga yung bubble wrap ko, ready na eh. Kain tayo! Nagdala si ng Reyna ng laing. Tapos niluto kahapon, Inday. And then yung galing sa taas. Ramers, ayan na yung itsura guys. No, lipat-lipat. Ay, kalurks. Pag naisipan, lalo pag walang pasok si Mark, ayan, pasimuno yan eh. Pasimuno ng pagbabago ng rearranging.
Anak, bakit? Pinadala ko ni Sisia ng ano ko, ng mga Pampa Beauties. Gluta, Lumina Soap. Ito wala siyang sticker. Ayan, tanungin ko nila kung ano yun, guys. Tapos, Beauty Program Serum Mask. V-Line Program. Bongga. Yun, tapos ito, Botox Lift Program. Pampa Beauty talaga lahat. And then, keratin, hair, reconstruction. Ano? Gusto mo ba nito? Uy! Uy! No. Ano yan? Ikaw talaga. Ayun guys, tanongin ko na lang kung anong soap tong itong violet and pink na to. Ayan. Bakit ba? Ano ba yan? Ano? Wala kayo. Wala para sa inyo. Sa akin lang yun. Ano? Excited match? Grabe. Ay, grabe sila. Grabe sila. Kakagulo na naman. Conan! Conanin! Maliligo ako. Gamitin ko muna ang gluta para lalo tayong pumuti. Thank you, sis yan. Ayun guys. Ay, hindi pa pala. Sa baba pala kami tapos magayo. Tapos, alis kami mamayang hapon. Pa-dinner. Lalakad-lakad kami kasi. Uy, no! Salbay ka, ha? Kasi pecha na 11 na. Malapit na yung due date ni Mika. Ang taas pa rin ng tiyan niya. Sabi ko, baka masisaryan ka. Kailangan mo na maglakad-lakad. Dapat nga kanina, sa baba, sabi ko, siya pinagpupush ko yung mga sofa. Kaso, wala. Si Dayan yung nagpupush. Sabi ko, baka ikaw mapaanak nang wala sa oras. Kailangan si Mika nga. Kaya yun, maglalakad-lakad kami mamaya sa Baywalk. O tama, Baywalk. Kago. Ay nako, drawing na naman guys. Makasama ko kasi. Ready na, Ito lang palang hindi. Biglang biglang tinamad Pakong to. Ito pa, isa pa. Malamig. Biglang, sinday nga, Ready na siya din, Pero yung outfit ni Day Ganders. Kaya nga, Day. OOTD. Mukhang pagong. Mukhang pagong. Pagong. Nasaan yung Budos na pagong. Ano yun sa Tagalog? Bonda. Bondat na pagong. Walo ko si Mika kasi lumabas pa Kainis naman yan. Itim mo naman dyan. Ha? Bakit ang itim natin? Nasa setting. Siguro. Ilaw. Yan. Yan ang tatawan nyo guys. Maitim talaga yan. Sa camera lang pala yung maputi Ay, grabe siya. Hindi naman. Ayun. Lamig ako. Nag-ayos kasi kami dito kanina, Pinaikot-ikot namin yung, yan, lagay ng TV na yan. Umikot yan, dito. Doon na pala sa may hagdan mapupunta. Makahanap na kami, ng magandang place. Tara, lakad-lakad tayo. Kailangan nga namin yan si Mika. Paktong to. Kailangan namin maglakad-lakad. Gawa na ang taas pa ng ng tiyan Bubugbugin ko yung paktang yung pag yun bugbog pa sa akin yun. Joke lang. Ano ba yun? LSS kayo sa kanta na yun? Adele? Panoorin ko nga. Naku po, ayan. Ulalala. Wait, fairness, Jeff, ang puti mo nga. Shoutout sa may-ari kay kay ba to? Kay Bambi. Wag mo na siyang kunin. Ayun, ang isa ulit si Bambi. Ito ba si Bambi? Bambi! Bambi Shne! Ay! May sinat? Akin na to. You cannot. Akin na to. You cannot kuha her again. Uwi na si Bambi bukas, guys. Uy, 11 pa lang bukas Ay, 11 pa lang pala. Sa 12 Higintapin ko pa nga to Bye-bye, Bambi Shne! Bambi Shne! Bambi Shne! Bambi Shne! Hawa man ay!
Sabi ko sa inyo, tago nyo na yan eh, para hindi na makuha eh. Ganda ni Inday oh. Box na yan. Saan ba sila? Ito. Ate, akin na lang po ito. Para mawa mo na wala siyang kulay. Hindi na namin kayang mawala siya. Gamitan mo ng charm mo kasi, Jepoy. Oh, minun. Ito si Bambi. Charm. Charmander! Mag-evolve ka na. Hello. Kawawa mo yun. Ay, mamimiss ko namin, Bambishni. Uy, kiss, kiss. Ay. Bango. Naligo ba to? Wow, bango-bango. Pati yung Ay, kalita ay, yun yung pala. Hindi na napapansin yan eh. Hi, kuya. Hello. Uy, sungit. Bambishni, Bambishni. Para may take out. Feeling ko nga madodrawing yung tagal ni Mika, di pa nagre-reply eh. Ay ko, Bambish. Tawagan nyo kasi. Halika, Bambishni. Halika, Bambishni, Bambishni, Bambishni. Maligo ka, kaya ka nilalamig eh. Ligo mo yan, tanggal yan. Ligo, ligo, Ay, ligo, nalala. ligo, ligo, Ay, hindi rin pala. Si ano pa rin pala yan? Si Emma tsaka si Jackie. Pariso, ano yan eh? Chocolate. Thanks. Nabisado ko yung kanta yun. Nakover ko yun. Patay tayo, magko-cover na siya. Mababash ka ng bongga-bongga. Akong pakit. Ano siya sa laro yun? This is my last night. Go! Wala pa. Gong pagong! Ganda kaya nun. Pakainis lang yung pagkakanta talaga yung babae sa showtime eh. Hindi ko nga alam yung kantang yan eh. Koy tapo yun. Dahil sa kanya nga, ang ganda. Tapos kay Daray mo. Siyempre, gabi. Ay, gulo talaga. Mas magaling yung kaysa kay Jason Lee. Ano si Jason D? Champion ng The Bulls. Ano naman kanta nun? Yung Stay With Me. Bakit parang masikat si Daryl? Mas magaling sila. Dinner tayo, guys. Fried chicken and mushroom soup lang. Hindi ko na nila. Nagulat si Daddy na Ako bumalik. nagugulat. Nangangarap ka. Hulo. Si Conan, nakikipag-ano si Conan. Baba. Makakarot si Conan, no? Mataba to mataba. Hoy! Nangangagat kayo, oy! Aray ko, oy! Aray ko, oy! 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 Ikaw na daw yung Aray ko! Aray! yan. Si Daddy Oy, Conan! yung Milo. Ikaw ah. Ikaw ah. Ay! Aray ko! Kinalmut ako ni Conan. Nangaharap si Conan. Sakit Conan ah. Sakit ko na no. Bad ka. Ayoko na. Talas ng kuko mo. Hi guys. Mag-edit na ako ng vlog. Kaya pagod na ito. Hinaan mo ngayon, Day. Kasi mag-ano pa kami ang pula ng mukha ko. Sana kasi. Ayan o. Sa ilaw. Ayun, movie marathon pa kami. Yun lang. Yung ano natin guys, yung shoutout natin every every weekend na lang. Okay, para hindi naman ako magsulat lagi ng mga every shoutout. Huwag kayong magtampo kasi busy lang talaga ako sa trabaho guys. Kaya hindi ko makasikaso yung mga shoutout na yan. Pero pag gagawin natin every weekend, ayun ipunin ko muna and then weekend magano ko ililista ko. Kasi hindi ko talaga siya magagawa kung everyday ako maglilista or kung kailan ako pwede maglista. So, gawin na lang natin weekly para naman fair dyan sa sa inyo. So, ayun. Good night. We'll see you tomorrow. Saan yung batang yun?
talukbong no, napagalitan ko kasi yan. Actually, napalo ko yan. Kasi ilang beses ko nang pinapaligo eh. Nakaapat na yata ako. Ayun, hindi nakatikim ng sinturon ngayon. Ah. Sige. Sino kayang may initan dyan ngayon? Talakbong ka pa ah. Sinturon. Ayun, good night. Bye-bye. Kalbo. Good night. Buksan mo na yung ano. Buksan mo na yung AC. Oo.